Pinaiimbestigahan na ang posibleng ugnayan ni Estorial at isang believed inmate na siyang tinuro ng gunman na nagutos para paslangin si Lapid. Para sa kabuang detalye, narito ang report ni Jojo Sikat. Kinumpirma ng Europe of Corrections spokesperson Colonel Gaby Chaklag na kanyang agarang kinausap ang New Believer Prison Superintendent na agad imbestigahan at alamin kung sino ang image na tinutukoy ng gunman na pumaslang sa batika Broadcaster na si Percival Mabasa aka Percy Lapid. Ayon dito kay Chuck Lag, agad niyang pinagsusumite ng report ang superintendenta para masagot kung may katotohanan na nabanggit ng sospek na mula sa bilibid ang nag-utos sa kanila gamit ang cellphone para paslangin ng broadcaster. Ipinunto pa ng opisyal na mahigpit ay pinagbabawal sa bilibid maging sa kanilang tanggapan ang pagdadala ng cellphones at maging siya ay hindi exempted dito. Samantala, sinabi naman ni Chaklag na kanilang ipinatutupad ang mahigpit na pulisiya sa Jubilee bilibid Prison kung kaya tila imposible na makapag-communicate ang mga inmates sa kanilang mga kasama sa labas para makagawa ng krimen. Dagdag pa ng opisyal, hindi nila kinukonsente sa loob ng Bilibid ang mga aligasyon ng gunman nitong silapid at handa silang humarap sa anumang investigasyon o sa investigasyon ay patatawag ng Senado. nag itong si Senador Ramon Revilla Jr. ng Senate Resolution na naglalayo na imbestigahan na naging pahayag ng gunman na nanggaling sa loob ng Bilibid ang utos na paslangin ng Batikang Broadcaster si Percy Lapida. Inihain ni Revilla ang Senate Resolution No. 264 na inaatasan ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na imbestigahan kung paanong naipagpapatuloy ng na mga nasa loob ng New Bilibid Prison ang kanilang mga krimen. Ako, si Jojo Sikat, ang inyong abante, teletabloid reporter. Walang inaatasang...